Sinusuri ang kakayahan ng mga public utility vehicles sa Ilocos Region na babiyahe kasunod ng inaasahang dagsa ng mga magsisi-uwi sa mga probinsya ngayong undas. Ayon sa Land Transportation Office Region 1, titiyakin na nasa maayos na kondisyon ng mga brake lights, headlights, gulong at kaukulang dokumento at lisensya ng sasakyan at driver ang bawat bus na babiyahe sa iba't ibang panig ng rehiyon. Kinakailangan din na gumagana at maasahan ang mga safety equipment sa sasakyan tulad ng seatbelt, early warning devices at fire extinguishers. Pinaalala rin sa mga bus terminals ang pagbabawal sa overloading at pagsusuri sa mga sasakyan bago sumabak sa mahabang biyahe. Iginit ng tanggapan na para sa kaligtasan ng publiko ang ginagawang inspeksyon para sa maasahan at mabisang sistema sa transportasyon. IFM News. IFM News. IFM News.